Matapos ang 2 taon muling idaraos sa Pampanga ang mga tradisyong nakagawian tuwing Semana Santa. Kaya naman bukod sa mga kabalan na uuwi sa lalawigan ngayong mahal na araw, inaasahan din ang pagbisita ng mga turista para masaksihan ang mga natatanging kulturang Kapampangan. Kaugnay nito ikakasaraw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 ang Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa 2023. So it will start on March 27, 2023 until April 14, 2023. So ready naman na ang ahensya sa darating na undas. Ayon kay Attorney Jen Rodriguez, ang hearing officer ng LTFRB Region 3, layo nitong tiyakin na nasa maayos na kondisyon ng mga transport terminal at mga bus, gayon din ang pagsunod sa health and safety protocols ng mga pasahero. Liban dito, puposisyon din daw ang karagdagang bus units para makabiyahe kung kakailanganin. Aabot sa 700 public utility vehicles umano sa bansa ang kumuha ng special permit mula sa LTFRB para makabiyahe sa ibang mga ruta ngayong Semana Santa. Epektibo ang nasabing special permit simula March 31 hanggang April 17. Bale, 2 bus company lang ang nag-apply ng special permit dito sa Region 3. So, this is a total of 9 units dito sa nag-apply po. Samantala, nagpaalala naman sa kanyang mga kapwa tsuper si Orlando Marquez, ang presidente ng Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas. Ay kailangan maghanda ng lakas at saka matulog, kumain ng tama para po makaiwas tayo sa aksidente. At yun naman mga maintenance ng ating mga bases, Sir Aljo, ay dapat tignan mabuti dahil wag sanang ikatuwiran na naman yung loose brake kasi. Dahil kulang sa maintenance na inspeksyon. Binisita ng CLTV 36 News ang Robinson's Tormes Bus Terminal sa San Fernando, Pampanga para kumustahin ang mga bus driver at ang kanilang paghahanda para sa biyahe. Sa ngayon po may naayos po yung mga jeep, ay mga bus po naman, pinipreparasyon na para makaligtas maigi yung pasahero sa pupuntahan nila. Inaayos po mga gulong, preno. Una-una po kasi dyan preno. Saka gulong, baka mamaya sumabog. Kaya maaga pa lang yun pa lang, pinipreparasyon ng kumpanya yung mga bus para pag nag-travel sila, safety sila sa pupuntahan. Bukod sa sasakyan, tinitiyak din daw ng mga driver na nasa kondisyon ng kanilang pag-iisip at katawan bago magmaneho. Una po kasi kailangan po dyan mag-kondisyon ng pangangatawan, okay ang pag-iisip. Saka po kailangan po yung takbo lang ng bus, tama-tama lang, hindi naman matulin, hindi mabagal. Para po yung pasahero, safety naman, na makapunta sila sa pupuntahan nila. Ginagawa namin, nag-a-adjust na kami ng mga oras ng mga biyahe namin para kung sakali magkaroon nga ng aberya, mayroong aberya sa daan, sa kalsada. And at the same time, yung traffic, inaano na rin namin, ina-adjust na rin namin yung mga oras namin. At ang hinihiling din namin sa mga pasahero na agahan nila ang pagluwas. May paalala rin ng mga tsuper sa mga pasahero. Sa mga ngayon pong mga pasahero, mahal namin pasahero, kailangan din po mag-ingat, lalo na po kayo, maraming pasahero, yung po mga gamit, baka mamaya mawala. Kailangan ingatan din po nila yung, hindi naman po sa lahat ng oras yung mga konduktor makikita yung gamit. Magtatatag naman ng helpdesk ang LTFRB Region 3 sa mga pangunahing terminal sa rehiyon. Meron po na itatayo ang LTFRB ng help desk sa 2 major terminal dito sa Region 3. Sa Robinson's terminal at sa Dao. So kung ano man, kung kailangan niyo po ng assistance, pwede po kayong lumapit sa ating mga help desk. At sana po kung sakaling meron po kayong makita na nag-violate ng ating mga operators or drivers, madali po kayong magsumbong sa amin doon din po sa help desk. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.